Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Lilipad si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bukas patungong Singapore para dumalo sa 10th Asian Conference. Magiging panauhin si Pangulong Marcos sa 30 minutong programa na pinamagatang A Conversation with the President of the Republic of the Philippines. Ayon sa Malacanang, ibabahagi doon ng Pangulo ang mga polisiya at programa ng kanyang administrasyon sa harap ng mga economic manager at business leaders. Ibabalita rin niya mga pagsisikap ng gobyerno na iangat ang buhay ng mga Pilipino sa gitna ng mga kasalukuyang pandaigdigang hamon. Si Marcos ang kauna-unahang pinuno ng Pilipinas na magsasalita sa Asian Summit kung saan host ang non-profit think tank na Milken Institute. Maliban kay Marcos, magtatalumpati rin si Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Kabilang sa mga pag-uusapan sa conference, ang mga isyu ukol sa kalusugan, kalikasan, pulisiyang pang-ekonomiya at globalization. Inaasahang isusulong ng Pangulo ang pagpapalakas ng ugnayang pang-ekonomiya ng Singapore at Pilipinas. Inimbitahan rin ni Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong si Marcos na panoorin ang finals ng Formula 1 Singapore Grand Prix 2023. Babiyahe si Pangulong Marcos bukas Setyembre 13, araw ng kanyang ika-66 na kaarawan. Nanawagan ng Commission on Elections sa mga mambabatas na ibalik ang ikinaltas sa kanilang 5.7 billion pesos na budget na gagamitin sana para sa paghahanda sa mga nakatakdang halalan sa 2025. Ayon kay COMELEC Chair George Irwin Garcia, gagamitin sana ang dagdag na budget para sa midterm elections at sa barangay at sangguniang kabataan election na gaganapin sa 2025. Ayon pa kay Garcia, kabilang sa mga pagkakagastosan ng COMELEC ang pagbili ng mga gagamiting automatic counting machines sa halalan. Kailangan rin anya ng budget para sa internet voting ng mga Pilipino sa ibang bansa at sa voters education. Nasa 27.34 billion pesos ang inilaang budget ng COMELEC para sa taong 2024 sa ilalim ng National Expenditure Program. Mas maliit ito ng 17.34 billion pesos kumpara sa unang hiningi nila na 44.77 billion pesos. Nais si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na magtuloy-tuloy ang isinasagawang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Sa ginawang commissioning ng dalawang Alvarez-class patrol vessels sa Philippine Navy Headquarters sa Manila, sinabi ni Teodoro na dapat magkaroon ng impact sa credible deterrence posture ng bansa ang modernisasyon ng sandatahang lakas nito. Aniya, nais niyang bumili ng mga weapon systems at platforms na may kakayahang harapin ang lahat ng uri ng mga banta sa seguridad. Kasabay nito ay natasa ni Teodoro si AFP Chief General Romeo Brawner Jr. at ang kanyang mga tauhan na simulan ang rehorizing at restrategization kaugnay ng modernization program. Bagamat maaaring may kamahalan ang pagkuha ng mga bagong weapon system at platforms, sinabi ni Teodoro na may kakayahan naman ang mga ito na harapin ang iba't ibang hamong pangseguridad ng bansa, kabilang na ang mapayapang pangangalaga ng sovereign rights ng Pilipinas sa 200 nautical miles exclusive economic zone nito at mapangalagaan na rin ang mga mangingisdang Pilipino. Inaprobahan ng Estados Unidos ang mga bagong formulation ng COVID vaccines nitong Lunes na mas epektibo sa mga bagong kumakalat na variant nito sa gitna ng tumataas na naman umanong bilang ng impeksyon. Ayon kay senior official ng Food and Drug Administration sa Amerika na si Peter Marks, gawa ng Moderna at Pfizer katuwang ng BioNTech ang mga updated vaccines na inaasahang magpapalakas ng proteksyon laban sa mga pinakabagong strain ng coronavirus. Sinabi rin ng FDA na mas mataas ang porsyento ng mga benepisyong dulot ng bakunang ito kumpara sa panganib. Para ito sa mga nasa edad 6 na buwang gulang pataas. Nakatakdang magpulong bukas ang panel mula sa Centers for Disease Control and Prevention para talakayin ang mga rekomendasyon ukol sa kung sino ang dapat tumanggap ng mga bagong bakuna. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Muahe, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.